Kakain? Maglalaro ka? Kiss mo muna ako. Yan naman. Ay kumaghan. Sunday at DV, looking for artificial grass. Took lunch at Monklong's Fast Food. Siyempre na-feature sa Tikim TV. Ordered 3 kare-kare overload. Sakto lang, may sobra pa. Mabsiko mga kalabs. Iyo, ba't kasi umuulan? Eh, bakit kumukulog? Hindi, nagbo-bowling si San Pedro. Dinner dapat sa Junjuns, pero here, rain, wala pang kuryente sa Angeles. Traffic at Calcutta, 30 minutes drive. Ano pa ba? Ayan, baha na po sa Sako. Just decided to have dinner at Chin's Plate para matikpan din nila Luis. At Madam Tita Mel. It's been raining in Pampanga, hindi ka ba nalalamig? But if it's raining in Pampanga, hindi kita maririnig. Nakay ka mag-isang nanginginig. So I'll be waiting in Pampanga kahit di ka na babalik. Maulan ba sa inyo pag bumubuhos? Ay mga kalabs. Ba't ang hina ng boses mo? Galing po ako sa Manila. Tapos, Kakain po kami ng dinner. dinner saan? Chin's Plate. Lakas ng ulan? Lakas pa? Tapos walang power kanina, walang power. Walang connection sa San Fernando. Ba't ganyan yung itsura mo? Pagod ka? Sabi mo nga ha? Nabubol ako. Gusto ko naman maglaro. Ha? Pwede ka ba maglaro? Oo. Sino nagsabi? Na, sino nagsabi? Sa sarili ko. Sarili? Kaya chins. And menu. Order natin is banh mi, spring roll, pad thai. Ay, Rodi. Kakain? Maglalaro ka? Kiss mo muna ako. Yan naman. Ay kumaghan. Kiss mo. Hi, Alay. And Shanghai. Ay, Mel pala. Mel. Tita Mel. I know Shanghai. Dalawa yung ginawa namin. Pad thai. Ikaw mag-surrender ba? May amin na ba? Tapi Len. Chins banh mi. Yummy. Yodi, busog na pero gusto pa ng isa. Masarap. Favorite? Ba? Oh, yan sila. Galing. Maglalaro siguro to. Sarap cilantro. Ano lasa? Yan. Ha? Yan. Pero ka ba? Guys, hindi namin na video kanina yung sa Manila yung kare-kare. Masarap. Saan ka ba kumain? Matulong kare-kare. Maclons! Chef Maclons! Kumain ka muna. Sabi na. Papogi ka nga, patingin ng pogi. Yung poging matsura. Ay!
Ba't puro beef yan? Ano na sa pop? Oo. Ano na yung kinakain mo? Kinain ko na si Kung Fu Panda. Ba't Kung Fu Panda? Siyempre po, Ayan, ano na kinakain mo na? Shanghai. Fried spring rolls. Saan mo sasawsaw? Dito. Ano yan? Ewan Okay ko. lang yung timukin Vinegar. kasi lang karelo. Dito ba naman come again? We are close, ayun no? Malamang, baligtad, di ba? Nakatalikod. Yan, Ngek mo, palpak talaga ako. palpak? Sinong nagpasabog ng bomb kanina? Narinig ni ate. Parang nga, yung. Bitin. And bitin, hindi ka mabibitin. Smile. Ay, nakita yung dimples mo. Ha? Ay, smile, smile. Ay, ay. Ay, na, okay muna ako. Ayan guys, chin's plate. Available din sa Grab. Ayan. Ano sasabihin mo? Masarap. Sabi na lang naman yung ay. Hinihingal ka. Maparas yung ban. Paras. Pinalagyan ko jalapeno eh. Hindi pa din. Dinner here at Chin's Plate, no? Oo. O ano sa review mo? Ano? Rate mo lahat. Perfect. Perfect. Kinain mo lahat? Inubos mo lahat? Yung pinakataas ko ay yung chicken. Ah, yung ano, pandan chicken. The best ba? Babalik- 11 Babalik pa tayo dito? next time. Saan tayo niya pupunta pagkatapos dito? Uwi. Ha? Time for to rest. Rest ha? Rest. Bayad alis pa tayo. Gusto mo pang umalis? Saan tayo Oo. pupunta? Saan tayo pupunta? Coffee? Coffee daw sabi ni Gadoy. Ayaw ko magkape. Hindi daw Oo, hindi matutulog. ka pwede. Hala, coffee daw. Ang ingay naman dito. Ayan na naman po si Matul. Wiwi again. Tapusin na natin. End mo na. Buy mo na yung mga subs mo. Like, comment. Bye. Sabi mo. Like, comment, and subscribe, and ring the bell. Ano pangalan ng mga subs mo? Mga kalaws. Oh, takpan mo na.